Palisin. Yan, tsaka yung isang tabo. Wala na sa akin. Isablay. Polishing the crankshaft. Diyan, oo. Yan, isa ng video pa na, nakaka-recover ka. Elawin nyo. Elawin nyo. Ha? Okay. Okay. Grabe. Guys. Ito si Kwan. Talaga. Chip. Wow. Ano? Ito tanggalin guys. Dito ka banda. Ha? Dito ka banda. Ito tanggalin namin mga work dyan ha. Ito pa pakintab ng crankshaft. Ginagawang brand new. Em. Sinta mo. Yan mga idol. Gusto na mong paisa?